Ay magandang umaga mga kabukid, no. Nandito kami sa aming panibagong ampalaya. Dito kami sa aming farm, no. Panibago naman namin tong upload mga kabukid. So nakita ninyo ang aming kabuuhan na palaya, no. Ito Galaxy to mga kabukid. Magandang panahon ngayon mga kabukid. So ang ating palaya maganda. Ito. Tingnan nyo mga kabukid. Kung gaano kaganda ang ating palaya mga kabukid. Itong palaya to mga kabukid. So ina-upload namin, pakita namin sa inyo. Ito mga kabukid, tinatawag to na itong style na pagtanim is tinatawag na double bites mga kabukid. Tingnan nyo mga kabukid tingnan nyo. Ito tayo mga kabukid. Ipakita natin to sa inyo mga kabukid. Yang kung anong tinatawag na double bites mga kabukid. Ito mga kabukid Ayan mga kabukid. Tingnan nyo mga kabukid. Ayan mga kabukid, itong tinatawag na double bites mga kabukid. Dito at saka dito mga kabukid. Panibago itong mga technology namin mga kabukid. Tinatry lang na namin ito mga kabukid kung maganda ang performance mga kabukid. Pero nakita naman natin mga kabukid. So maganda ang ating performance ng ating mga palaya mga kabukid. Ito mga kabukid daming bunga na mga kabukid. May bunga na mga kabukid. Tingnan nyo mga kabukid. Maganda talaga mga kabukid. Hawak pa mga kabukid Maganda talaga yung natin mga kabukid. Ito mga kabukid, tatlong double bites ito mga kabukid. Dito lang namin ginawa sa gitna mga kabukid. So ang aming plot mga kabukid, ang distance namin mga kabukid, so 3 meters to mga kabukid. So malawak talaga mga kabukid, umano sa taas mga kabukid. Kailangan talaga kung gusto nyong gumawa ng ganito mga kabukid, kailangan talaga yung plot ninyo is 3 meters mga kabukid. Ito mga kabukid umpisa tayo mga kabukid. Isa nito, isa. Isa. Ito tayo sa kabila mga kabukid. Pakita natin sa inyo mga kabukid. Isa pa ito mga kabukid. At saka ito mga kabukid. Pangalawa ito mga kabukid pangalawa. Pangalawa ito mga kabukid. Pangalawa ito mga kabukid. Nakita ninyo mga kabukid. Wala pang gupit ito mga kabukid Magandang talbos ang ito sa ilalim mga kabukid. Hindi pa namin nagugupitan mga kabukid. Ito magandang itong mga natin. Dahon natin maganda. Ang lalapad mga kabukid Pangalawa to mga kabukid sa mga kabukid. Dito naman tayo sa pangatlo mga kabukid. Ito mga kabukid Pangatlo to mga kabukid. Pangatlo. Ayan mga kabukid. Ito naman mga kabukid is pangatlo to mga kabukid. Daming nakita ninyo. Daming namumulaklak mga kabukid. Daming namumulaklak. Ito. Pangatlo to mga kabukid. At saka dito naman mga kabukid. Sa kabila naman tayo. Pangatlo to, di ba? Dito naman tayo mga kabukid. Ayan mga kabukid. Ayan mga kabukid Dito naman sa kabila mga kabukid. Hindi na double bites mga kabukid. Isa na lang. Para hindi sumikip mga kabukid. Tingnan nyo mga kabukid. Ang gagandang
panahon ngayon. So maganda ang ating mga palya mga kabukid, no? Ayan, dami ng mga bulaklak dito mga kabukid. Sana mga kabukid, subaybay kayo dito sa aming channel para makita ninyo ang ating mga idea mga kabukid kung paano magtanim ng palya. So kayo, nakita naman natin mga kabukid na kayo marunong talaga magtanim, pero ito sa amin mga kabukid, iba to mga kabukid. So ginawa namin mga paraan mga kabukid na yung ina-upgrade namin mga kabukid. Mas maganda talaga yung mga kabukid. Kailangan tayo mga kabukid mag-upgrade na yung maganda talaga. Kung mayroon pang mas maganda, doon tayo sa mas maganda. Ito, ang pagtanim namin to mga kabukid is mga 50 cm mga kabukid, 30 to 40. 30-40 ito mga kabukid, oh. Lapit lang mga kabukid. Ito. Tingnan nyo mga kabukid. Oh. Daming mga ayan, oh, hindi pa nagupitan mga kabukid, oh. Hindi pa nagupitan mga kabukid. Tingnan nyo mga kabukid. Oh. Tanggalin natin mga kabukid. Ayan mga kabukid, oh. Ayan. Oh, sa tingin nyo mga kabukid, mga 40 cm siguro mga kabukid, no? Ayan mga kabukid. Oh. Dito naman tayo sa kabila mga kabukid. Ayan mga kabukid, oh. Ayan. Ito ang ating kabuuhan ng ating palya mga kabukid. Ayan, nakita natin mga kabukid yung wala pang gupit mga kabukid, oh. Ito, walang gupit. Ito mga kabukid sa aming plot mga kabukid, o tingnan nyo mga kabukid. Yung damo mga kabukid is patay na mga kabukid, no? So kailangan talagang ating farm mga kabukid, kailangan talaga malinis. Ito na line weeding namin to mga kabukid, line weeding. At saka pagkatapos mga kabukid, inisprayhan namin ng mga kabukid, tickborne to mga kabukid, oh. Ito tickborne. Patay mga kabukid, no? O, tingnan nyo mga kabukid. Yung mga damo mga kabukid. So, patay na. Patay na mga kabukid. Tingnan nyo mga kabukid. Pero itong ating mga palya mga kabukid, hindi masira mga kabukid. O, ayan mga kabukid, oh. Tingnan nyo mga kabukid. O, magagandang talbos mga kabukid. Ito. Kung natamaan ito ng chemical, nasira na ito. So mahalaga talaga yung mga kabukid, take advantage tayo mga kabukid. Mas advantage tayo mga kabukid. So nakita natin ang resulta. Gayahin na lang nito ninyo mga kabukid. Gaya ng ginagawa namin mga kabukid. Yung mga damo mga kabukid, hindi na kami nagdadamo. Ini-sprayhan lang namin ng mga kontak mga kabukid. Dito sa amin mga kabukid, ang ginagamit namin pang spray ng damo is kontak. Ito yung tinatawag na tickborne. Dami tayong mga kontak mga kabukid, pero dito kami hiyang mga kabukid. Dito kami naganahan itong tickborne, tinatawag na tickborne. Ayan mga kabukid. Balik naman tayo mga kabukid, tingnan natin yung kagandahan ng aming mga palya mga kabukid. Ayan mga kabukid. Oh. Ayan mga kabukid, tingnan ninyo. Ayan mga kabukid, no? Oh. Maganda talaga mga kabukid. So kayo na lang husga mga kabukid kung paano kaganda yung aming mga pananim mga kabukid. So sa akin mga kabukid, ang sikreto lang sa pagpananim mga kabukid, yung importante talaga mga kabukid, dasal sa Panginoon mga kabukid. Yung ating mga kaalaman mga kabukid, ang kaalaman, perminti yan,
panatili yan sa atin. Yung kaalaman, walang katapusan mga kabukid. Importante lang talaga paniniwala sa Diyos. Yan talaga ang sikreto sa pagtanim mga kabukid. Yung ating kaalaman, bigay ng Diyos. So, itong ating palya, kung gusto ninyong ganito ang forma, kailangan talaga magbusisi kayo mga kabukid. Kailangan talaga pag-aralan yung mga kabukid. Hindi tayo basta-basta magtanim mga kabukid. Basta tanim na lang ng tanim. Importante pag-aralan natin kasi ang ginagawa natin pira mga kabukid. Ito mga kabukid, tingnan nyo mga kabukid. Sa sunod na mga araw ito mga kabukid, magawa ng pira ito mga kabukid. Kita naman natin mga kabukid, yung ampalaya mga kabukid is demand talaga mga kabukid. Kahit na pandemic ngayon, kita naman ninyo mga kabukid, yung ating palaya mga kabukid. Mataas pa rin mga kabukid. Tingnan nyo mga kabukid kung gaano kaganda yung ating palaya mga kabukid, no? Ayan mga kabukid. Tingnan nyo mga kabukid. Ang gaganda ng ating mga palaya mga kabukid. Importante lang talaga ang sikreto sa pagpananim mga kabukid. Tiwala sa sarili at dasal sa Panginoon mga kabukid. Kung sobrang tiwala natin sa sarili, wala naman ang Panginoon sa ating sarili mga kabukid, wala tayong magawa mga kabukid. Importante dasal sa Panginoon mga kabukid. Yung kaalaman mga kabukid, walang katapusan mga kabukid. Noong panahon mga kabukid, sa aking pagtanim mga kabukid, no? Experience ko lang sa aking sarili mga kabukid. Dati akong manananim talaga ng palaya mga kabukid. Nung unang pang panahon mga kabukid, mga almost mga 1996 to 97 mga kabukid, ang ginagamit ko lang mga kabukid noon mga kabukid, yung mga kontak lang mga kabukid, tulad ng Mipsin mga kabukid, Lanit mga kabukid, Simbos mga kabukid. Pero sa ngayon mga kabukid, hindi na ako gumagamit ng mga chemical na ginagamit ko noon mga kabukid. Ngayon ang mga insekto ngayon mga kabukid, iba na. Parang may armory na, may evolve na mga kabukid. So ito mga kabukid, ginagamitan namin ng mga systemic mga kabukid. Systemic nang ginagamit namin dito para maganda ang ating tayo ng ating palaya mga kabukid, no? Tingnan nyo mga kabukid, kailangan talaga yung kaalaman natin mga kabukid, kailangan natin i-improve dahil tayo sa panahon sa ngayon, technology na tayo mga kabukid. Nakita naman nyo kanina kabukid, no? Ginawa namin kung yung ibang style na pagtanim mga kabukid. Ito tinatawag namin na double bites. Nakita naman ninyo mga kabukid, no? Yung kabuuan mga kabukid. Kung bakit tinatawag na double bites mga kabukid. Importante lang talaga mga kabukid, dasal sa Panginoon mga kabukid. Hingi kayo ng kaalaman mga kabukid. Importante lang talaga, dasal sa Panginoon. Ayan mga kabukid, no? Para importante talaga mga kabukid, araw-araw kayo dito sa palaya mga kabukid. Kailangan talaga matingin ninyo kung ano na ang yung mga pananim mga kabukid. Para tayo nag-alaga ng bata nito mga kabukid. Para tayo nag-alaga ng ating anak mga kabukid. Kung paano natin mahalin itong ating pananim mga kabukid. Kung hindi tayo nagmahal ng ating mga pananim mga kabukid, hindi ganito ang forma mga kabukid. Kailangan talaga bigyan natin pansin. Kahit halaman ng ito mga kabukid, ito ang halaman na nagbigay ng kinakabuhayan natin mga kabukid. Ito ang nagbigay ng pira mga kabukid, itong palaya mga kabukid. Kahit halaman na ito mga kabukid.
Hanggang dito na lang mga kabukid, no. Ito lang ang iwan ko sa inyong mensahe mga kabukid. Tiwala lang kayo sa Panginoon kabukid. Ang ating kaalaman mga kabukid, walang katapusan. Yan ang masasabi ko sa inyo mga kabukid. Importante tiwala sa Panginoon, dasal kayo sa Panginoon para ang ating pananim maganda mga kabukid. Hanggang dito na lang mga kabukid. Bye-bye mga kabukid.